Tonight, I would like to speak to you on how to overcome anxiety. How to overcome anxiety. What's our theme this year? Okay. No apay nga i-discuss ko dito ita nga lesson because napintas dito enlarge our cause. Dito ti kaya ti Apo. Nakasaganan dagiti tattao nga marits tayo. Nakasaganan dagiti lugar nga danunan tayo. Nakasaganan dagiti lote nga gatangan tayo. Nakasaganan moten dagiti tattao nga usaran na nga mangted tapnon ti kasta ket digitoy nga kasapulan ket maisabet. Amen. But numampay nakasagana digitoy ang kakabsat, ti kayat ko nga makita yo hindrances. Another digiti hindrances nga manglaped, slow down, no apay nga hantayo matungpal deti enlarge our coast. Di ba? Kala gumaking ka, the challenge king ka. Oh. So, what are the hindrances? Tonight, I'm going to deal with the hindrances. Kat may isa ka dagiti nakita nga hindrances kakabsat, no apay nga hantayo maipamaysa iti trabaho ti Apo. Kan hantayo nga agbalaygi ti panagserbita iti Apo ket anxiety. So I will be defining tonight what is anxiety from a psychology point of view, and I will be addressing it from a biblical point of view. Now, as an introduction, I learned in counseling, kaputa as a pastor, ti may nga kadaklang nga trabaho may counseling. Agtawag ti member, Pastor, ada problema. Pastor, tulungan na kami man, ada problema, may parikot may agasawa. Pastor, anat aramidek nga ta. Pastor, anat desisyon nga aramidek. You know, these are the many problems. So as pastor, kas kami la doktor, uncall. Uri rabi, teksan. Kat no adagundaway, replyan. No awanan, ala di sumarununtong aldaw. And as a pastor, been counseling many people. I've been a pastor for more than 20 years. Hangko ibaga nga, very experienced na kun kakabsat. No, the veterano dito, ni Pastor John lang. Sulat veterano, makaited, ti kapintasan nga advice. But as a pastor for more than 20 years, adun tina-encounter ko nga problema ti members. Kat you know what I learned? Ito, I learned in counseling that people who were able to overcome anxiety, depression, and great troubles they have gone through are more effective in counseling because of their proof. Data kakabsat, ipakpakita na nga no adda anxiety, adda parikot mo nga isot gapo na nga adda anxiety, paka-depressam, wenno ma-down ka gapo ti great trouble, kaya't nga sa ti gayang purpose ti Apo, tapto agbaling ka nga counselor. Kitantay di 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter 1. So nga datayo nga kaspagarigan at mapampamulengling, naunag ti pampanunutan na nga kang kanayon, deto'y ti dapat maawatan nyo. 2 Corinthians 1:4, page 1298. Kung na ti Bible, page 1298, who comforteth us in all our, deta all kakabsat, amen. Anat aramidan ti Apo kada tayo, kadagiti adong arigat tayo? Come on, ana aramidan ti Apo? Everybody, ana aramidan ti Apo? So ti kayam kasapulam no, the tribulation mo kat ana? Sino ti baggapuan na dedya comfort? Oh, hanga lugar, hanga tao, haan nga nyaman. Ti paggapuan, deda nga comfort ni Apo Diyos. Tapnon ana, anat pagbalinan tayo, that we may be able to what? Comfort them which are in any trouble by the comfort wherewith we ourselves are comforted of God. So kaya nga sa I have learned nga digiti tao nga na-overcome dati anxiety. So no ma-overcome yung ta anxiety yo, ma-overcome mo dahita nga depression mo, ma-overcome mo dahita nga dakil nga pagkariribukam, agbalingkan to nga epektibo nga mangbagbaga iti sabali. Okay? What is anxiety disorder? Anxiety is a disorder. Ibig sabihin, wala sa ayos.
Hindi ito dapat sa ating buhay. Anxiety disorder is a differing normal feelings. Differing normal feelings. Normal amarik na, nga nagduduma, nga ana, dito yung arik na, nervousness, panagdadanag. Sino kada kahit agdadanag ita? At pagdandanagan na, itag na ima na. Oo. Nervousness or anxiousness, ano mapakali, and involve excessive fear or trauma. We can hide it. Ilimbang tayo man, ilimod tayo, we appear nga kaslaawan, ngem hamo may deny, nga da. Kat by denying it, DJ hamo pa nang i-acknowledge, kan hamo pa nang sango, hamo pa nang address, dating anxiety, kat han kang balin nga effective. Because anxiety must be dealt with. So, the question itang Arabi, how do we overcome it? Whether you like it or not, di ba? Iso nga adot hano may makigimong, han na maitid jay tithes na, han na makaitid first fruit na, han na makapag-surrender ng agpastor, di ko na ni Pastor Abante di Manilan, hamot na pastor ti kayat, di giti yang people lang ko na. Karir mo tan, agabogado da, engineer da, awamot may tagpastoran. Apay, anxiety. Kasi pastorak, pangalak kwarta, kasanod pa ng biyagkot pamilya, kasanod future ko, ganun lahat. Kaya ang tao, they make decisions that will not be in line ka DJ will ti apo ti biyagda because tinangigawid kadakwada di will of God, anxiety. Uno tinangidurun kadakwada nga agaramid ka digiti nga desisyon, di anxiety. It's their driving factor. So, no maikat di anxiety kakabsat, ano mapasamak? Akat matun-uyam di kayat ti apoking ka. Kat no matun-uyam di kayat ti apoking ka, adayot madanon ta Christian life mo. Amoy ti pangyarigak ti obedience, tingnan nyo Ti obedience kakabsat, kala di una na digiti boat. Dete, di ba di boat at iti layag na? Amoy di layag, dete, ano pangawag mo di J. Kirk? What do you call that? Dete kasla ulaw na kakabsat. Oo, sail na. Oo. DJ sail, ti purpose na kakabsat, kat isut pangiturong mo, depende di angin, right? Kahit na nga sa J-wind, agturong no yan at kahit na nga papanan, di ba? At daking ka nga mangialign ka DJ, sail mo, tapnon ti kastagtaray, di bangkam. So datayo, hanga ti apot sumurot ka datayo. Ti apo agtrabaho na ta, ada kayat na nga aramiden. Ti duty, i-align mo, jay biyag mo jay, tapno maisurot ka, jay kayat na nga pangiturong ang king ka. Ngam again, ti makailapod kakapsat, uno mangigawid, iso ti anxiety. In fact, the Lord Jesus Christ addressed the issue of anxiety. So, it is a disorder. Now, from a psychology point of view, there are some major types of anxiety disorders. Major types. Umuna kakapsat is GAD or GAD. It is generalized anxiety disorder. Generalized anxiety disorder. Classify da ito'y dagiti psychologist, babanti pa nagadalda, kadagiti tao, nga kastoy ti kayat na nga sawen. It is characterized by persistent and excessive worry about a number of different things. Persistent, isulat ta pampanunutem. Oo, excessive, sobra nga panang panunot. Okay. Now, needs are legitimate. Ano digiti basic needs tayo? What are our basic needs? Okay, food, shelter, clothing. It is normal to think about this. Nga magbaling nga anxiety when you think of it excessively. Nakiwatan nyo kabsat? Excessively. So nga kuna ni Apo Jesus di Matthew chapter 6. Parikot da, di ba? What shall we eat? Nandayo, Matthew chapter 6. Matthew chapter number 6. Okay? Verse number 25. Therefore I say unto you, take no thought for your life. Hamo panunutan tabiyag mo kunana. Hana kahit nga sawen, nga hamo mapanunot ti pagkasapulan ti biyag mo. Ngam ti kayat na sawon ti Apo, take no thought means hangka nga madanagan iti biyag mo. It's one thing to think about your needs. But it's another thing nga madandanagan ka, may panggap ka dagita pagkasapulam.
Okay? Kaya kung na, take no thought for your life, what ye shall eat, what ye shall drink, nor yet for your body, what ye shall put on. Is not the life more than meat, and the body more than raiment? Behold the fowls of the air, for they sow not, neither do they reap, nor gather into barns, yet your heavenly Father feedeth them. Are ye not much better than they? So, panunutom din needs mo, ilistam, ngam ikararag mo, hangam mo nga dapat pagdandanagan. Dawatam kit di ti wisdom, dawatam ti guidance, dawatam ti apo, no kasano nga masabot di kita nga dawat mo, request mo, kan pagkasapulam. Haan mo nga pagbalinan, nga isot pagparparikutam, nga pagdandanagam. Because deta ti mo ko na nga generalized anxiety disorder. Agdi-drive ka, pampanunutem. Hanada ka sa pampanunutem. Ngam no madandanagan ka, gapo ka digitan needs mo. Kasano nga ta? Kas dati tema kakabsat, dati generalized anxiety. Pangalak nga ta. Anang aruden no kastoy. That is lack of faith. Di mo ayaan mo. Nga data pampanunutem, ni Apo Diyos na panunot na. So makikita nyo kakabsat, address ti anxiety as you can now realize. Uri dagat unag ti kapilya, di ba? Hana sumsumreking kat adal ti sa uti Apo, kasi agwarwarat deta anxiety. Kaya hindrance ti anxiety. No hantay ma-addressan ti anxiety tayo kakabsat, hana umunsad ti spiritual life tayo. Hantay nga makapag-enlarge our coast. Kasi uri umay ka sumurusurot, umay ka makipag-social winning, agbaburburi-bur, di panunot mo. Di ba? Magmagna ka pa nag-solve, nagtaytayab, panunot mo. Kung nanto, di kita unbeliever, ni anak ko na, di jay. Baptist di kita, ay kas jay, agtaytayab, panunot na. Anxiety. Gustuhaan. So, marami kang iniisip na negatibo. Detat kahit nga sa ti anxiety, adut pampanunutom nga negatibo. Number 2, OCD. According to psychology, another form of anxiety disorder is obsessive-compulsive disorder. Obsessive-compulsive disorder. Tiket na nga sa deto yung kakabsat, it is a disorder on which people have recurring unwanted thoughts, ideas, or sensations. Di panunot mo, nagbalinan kakabsat nga platform ti amin nga negatibo. So uray hamo pampanunutanan, automatikan kakabsat nga negatibo latat pampanunot mo. Pumipilit na sumisiksik sa isip mo ang negative kahit hindi mo iniisip. Kasi nagsimula ka sa generalized anxiety disorder. Naawata mo? Nang rugi kan ti panagdandanag, gaputi sakit, gaputi kasapulan. Sino kada kayo ti agdandanag, gaputi sakit? You don't have to raise your hand. No, da sakit mo ita, siyempre, agdandanag ka, di ba? Anxiety yan. Oo. No, da pagkasapulam, ganun din. Ito namang obsessive, mga kapatid, hindi mo na iniisip, you do not intend to think negative things, pero sumsumriklatan, puro negative latan kakabsat. Okay? Meron na ba kayong ganyang taong nakausap? Puro negatibo. Di ba? O, iso nga dito, pag-commitment tayo. O, kakabsat, kita nyo no apeng addressan tayo anxiety. Ag-commitment tayo, dagatangan tayo, nag-respond. Kasi kakabsat, kasla tulala ata negatibot panunot na nga rod. Adut problema, adut paggastuak, adut kasapulak, adut ti kasapulan ti anak ko, basbasa da, adapi maintenance ko nga agas. Lahat po yan, gusto ng Diyos na i-provide eh. Kaya nga sinabi ng Bible, be careful for nothing. Ang ka dapat madanagan ta problema, ibagam la ta request mo ti Apo. Sabten na kakabsat. Pero hindi. Basta yung agdandanag kaysa agkararag. Yun. Number 3, panic disorder. Okay? Psychologists also classified this kind of disorder when you have regular attacks of panic and fear. It's a natural response to stressful or dangerous situations. Dito di kita trahedya, aksidente,
Halimbawa, DJ Nanang, nag-collapse di anak na. Di ba? Ito ang anxiety. Nag-collapse di ubing. Haanan maala iti rikna na uno panunot na nga agpanunot iti rumbeng nga aramiden na no diket nagtugaw nagsangsangit latan. Yun. Nangyari na ba sa inyo yan? At ako man aksidente. Nairanakad jay magmagnaka, nagbinangga jay duwang alugan, motor, kan 10-wheeler, pak, pinaipurwak. Alag, pukpukaw kalata, nagpukpukaw kalata, la. Imbes nga, ka, tumawag ang ambulansya. Ti problema no, the anxiety kakabsat. DJ panunot mo, mapukaw, DJ simbeng agpanunot, anat rumbeng aramidag. You will forget to analyze the situation and think, what should I do? Hangka makapag-analisaran kakabsat no anat di sitwasyon. Imbes nga di ba, nagbinanggam, bang, kung na nagbinanggadan. Ala, grabe, anong nangyari? Teka, tawagan ko yung ambulansya. Di naisip niya pa. Di ba? Kung ikaw ay driver, tapos meron kang ganyang panic disorder, naku, patay ka. Pag halimbawa, may tipataray mo, 120, ada lumabas nga aso, no, the panic disorder mo, baliktad talugan. Kasi panic ka, mamoramidom eh. Panic disorder ang tawag doon. Instead nga, uri limabas DJ aso, makigtot ka ng alisto kang agpanunot. Hayaan mo lang, dong param lata, pak! Alisto kag desisyon. Nawatan nyo kakabsat? Panic disorder ang tawag dyan. Okay? Next, number 4. Post-traumatic stress disorder. Post-traumatic stress disorder. Ano naman tong post-traumatic stress disorder? It is a psychiatric disorder that may occur to people who have experienced a traumatic event such as disaster, serious accident, or who have been threatened with death or fighting death. Ito. Dito yung di tao nga, halimbawa, nakakita ka ti na disgrasya. Sino kada kayo tinapigsat naturalesa na wano, napigsat ti bagbagis na kakabsat. Nga uri nakakita kat na disgrasya nga naburburay raya ng katkwa, awan lang king ka, hangka apektado. Di ba? Yung mga doktor, ganun siguro, di ba? Kasi agukrit dati buksit, agukrit dati ulo, di ba? Irwar data utek, kadaam amin. Nagpigsa di rusok da, di ba? Oo. Pero itong taong to na may ganitong disorder, nakakita't na disgrasya, kat nag-create king kwa na trauma. Iso nga mabutangan nga magnayan ta kalsada, mabutangan nga tumawid. Imagine na nga iso, di madisgrasya. Naawatan nyo kakabsat? Hanamat dakas day jay fear nga. Siyempre, we have a natural instinct, da lumabas nga lugan. Siyempre, alangan nga yung kasarang tabagim, di ka mabutang nga madungpar. Okay yon. Wisdom ang tawag dyan. Wisdom di jay. Pero day jay, hangkan nga makatawid kasi na-trauma ka, tada nakita nga na disgrasya, nga timawid, kat na dungpar kakabsat, kat nakita latat pa nagpulpuligos na nagber-vertical na 5, pang! Naburak di ulo na, iniisip mo, baka ikaw mangyari sa'yo yon. Yan ay trauma, mga kapatid. Uno nakakita kat pinaltugan da, pang! Hamumalipatan na pulos di jay. Kaya na rumwar ka di balayo, no makakita ka iti nakabanikas, baka da paltog na. Natro-trauma ka. Yung iba naman yung saywar, di ba? Oo. So, ang tawag dyan mga kapatid, post-traumatic. May nangyari at pagkatapos niyan, post means after. Nag-iwan sa'yo ng trauma yung pangyayaring yon. Okay? Number 5. Social phobia or social anxiety disorder. Ito naman, social phobia or social anxiety disorder. Ito naman, another type of anxiety
which is an intense, persistent fear of being watched and judged by others. You cannot relate with people fully because you keep doubting people, you are afraid to trust people because you feel they are judging you. So, pampanunutom lata nga, hus-husgaan na kaunumadi. Parang, alam mo yung nagkaroon ka ng, may tawag doon DJ, help me get the word. Pampanunutom ti may nga banag, nga hamutag payso. What do you call that? Hindi, may term dyan. No, you thought people are judging you, but they are not. You are just creating your own, Ipangipapan, yun, panangipapan. Panangipapan. Okay? Oo, maling akala. Oo. Kat, tipe may isang point na dito yung kakabsat, kasla dito, basta amin nga aramidem, ti pampanunutem, ti masautao lata. That is also anxiety. Isu nga mo madesisyonan no anat lutuem. Di ba? Nahihirapan kang mag-accommodate ng bisita. Nakarigrigat mo nga anxiety ang tawag doon, mga kapatid. Social anxiety. Di ba? Agpasken ka kuma. Anong kastoy sa natatlutun tayo? Madi, baka handa kaya. Kastoy latan. Iniisip mo lagi ang tao. You always consider people. Social anxiety. Nawatan nyo? Kada kami nga papastor kat, deto iti dapat nga awang kada kami kakabsat. Kasi dapat no ag-preach kami, hami pampanunutan, no masaktan ka, no agsuitarik na, basta usto, di ibagami, kinapod no di ibagami. Awan dapat deto social anxiety kada kami. We should not fear men, but we should only fear God. Oo. Pero pag may anxiety disorder ka, hindi ka makakapag-preach ng harap-harapan, ng diretsahan, hamo maibaga DJ, dapat ko na ti Biblia, kastiti ko na ti Biblia, kasi you are afraid of people. Nawatan niyo kakabsat? Social phobia. And this fear can affect work or school and your day-to-day activities. Kasi, di ba, makisango ka tita tao, pero di ba? Kasanong effective ka nga makisarita ka dakwada kat isipon baka deti judge sendak deti no deti kastoy. Naawatan niyo kabsat? Okay? Affected ka. Anxiety disorder. At ito, social anxiety, nako, matindi ito sa Facebook. Kaya karamihan ng mga nasa Facebook, I include myself, amin halos nga dati Facebook at the social anxiety disorder na. Oo. Bakit? Naku-curious ka. Sinong nag-like? Anong comment? Di ba? Ako, many times mga kapatid, may mga post ako na hindi ko na tinitignan. Basta yung post ko, that's it. Yung mga daily bread, pinost ko, yun na yun. Oo. Pero minsan, chinecheck ko rin. Bakit? Objectively. Hindi dahil sa anxiety, kundi objectively. Sabi ko, teka, sinishare ba ng mga members to? Post ako ng post, baka namang walang nangyayari dito. So tinitignan ko yan. Pag sinishare ng mga members, very good. At least itong word of God mas adot madano ng tao. Pero tignan mo ang effect na ginagawa sa'yo ng Facebook. Gagawang kanyan ng isang anxiety na hindi karapat-dapat. Kasi, magpipicture ka ng selfie, ilalagay mo doon. Imposible nga mo i-evaluate no sino't nag-like. Naglagay ka pa ng selfie mo na hindi mo titignan sinong magla-like. Ang purpose talaga nun you want people to notice yung mo di ba? Kaya yung, mag-ingat kayong mga young people, kasi yung selfie na yan, ay magbibigay sa'yo, kino-condition yung mind mo sa isang klase ng anxiety. Kaya tignan mo, di ba? Biglang nadidepress ka, nadadown ka, nadidiscourage ka, samantalang nakimimasid ang balayo. Okay mo't di kita arwat mo. Di ba?
Okay naman ang teacher mo sa eskwelahan. Pero bakit ka down? Bakit ka depressed? Saan galing yan? Epekto yan ng social media, Facebook. Nawatan niyo kabsat? Social disorder. Okay? So, ngayon, let's go to the solution. Nakita yun, DJ Lima, reviewin tayo ha. And as we review, identifying yung kakabsat, no anat anxiety nga daga kayo. Okay? Number 1. Sino ka da kay adadeta? Usually, generalize, again, I repeat, no, dasaksakit mo, madandanagan ka, needs mo, madandanagan ka, kada kita pagkasapulam, pangalak, pagbasa ti anak, pati pang commitment mo, maparparikutan kan, pangbayad mo di first fruit mo, anxiety yun. Okay? Number 2, obsessive, compulsive. Ibig sabihin, di panunot mo, nakaset nga negatibo latan. Aming nga ibagadaking ka, negatibo latat isungbat di panunot mo. Kasi may mga pangyayari sa buhay mo na nag-set sa'yo ng negative. Number 3, panic disorder. Ito yung ninervyos ka. Kunada, managkapi ka ngaming, kunada, di ba? Hanak mamating ati kape, makapanervyos. Di kat kumahanag kapkapi, di kita drivereng kakabsat. Kaya't mo pa iti aglugan tabas. No nag-stop over, kat makita mo ka di driver, mayat ti kape na, kahit mo pa iti aglugan. No agpaisong ati kape, makapanervyos. Haang kakabsat, psychology lang deta. Ano lang, sa isip-isip mo lang. Hindi totoo. Kunada pa ikat, ti kape no, kapiak jak makaturog. At dada talaga kakabsat, ngamsakhaan. No agkapiak, na imimas turog ko. Sino kada kayo di padak, nga no agkapi, na imimas turog na. Di ba? Okay? Pero panic disorder. So pag meron kanyan, kunam apo Diyos, tulungan nak. Kasano nga ma-overcome ko dito eh. Number 4, post-traumatic stress disorder. Dadigiti pasamak nga na-phobia kan. Isot gapuna nga limitadot galaw mo, limitadot sa ritam, limitado ti kaslang mabalim mo nga aramidanan because digito iti kasla mang butbutengking ka nga bambanag ti panagbiag mo. It could be from your past, okay? Number 5, social phobia or social anxiety disorder in relation with people. Now, I would like for you to know, ikabil mo, that everybody read, the Word of God is the most powerful medicine to cure anxiety. The Word of God is the most powerful medicine to cure anxiety. Dito sa uti-apo kakabsat. I would like to identify several scriptural verses. Okay? Dito lesson ko agad, adupay ti points nanto, dito kakabsat itata. Ngam, daka mo, baka ituloy tayo ito maminsanan kakabsat. Alright? Pero ito, Isaiah chapter 40 verse 31. Anak ko na di Isaiah 40:31. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Isaiah, di nga dyan ka na ikabkabesa ni mama. I-recite mo man. I am thy God, be not afraid. Isaiah 41:10. Lagay nyo yan, sulat nyo yan. Isipin mong magagawan yan sa anxiety mo. Anxiety is the cure. Now, remember digiti terms kung ususarakit, medical terms ususarin ni Lester deto cure. Kaya't nangasawan kakabsat, kastoy, dinggan nyo deto'y word of God, kasi tibagi tayo in the physical realm, pag pinag-usapan ang katawan, okay? Ang totoong nagpapagaling sa sakit ay hindi gamot, kundi yung katawan mismo. Hindi ako doktor, pero ako naniniwala dyan. Why? Because the body produces cells, repairs cells. Ang gamot tumutulong lang, di ba? Medicine only help.
Ewan ko kung mag-agree si Lester dito. Tama? Medicine only help the body heal and repair itself. Tama po ba? Oo. Kitam, deta, no nasugat ka, kasano nga di sugat kat agsubli, di ba naiwa agsubli agkabot. Nakatulong di agas, ngam actually di body, nagaramit isunat anang aramid na cell. Tapno pagkukonekan naman la, di lalat mo, di skin mo. Am I right? So kaya't nangasawan kakabsat, anxiety is like a disease. Your body, what it needs to overcome that disease is you strengthen your immune system or your antibodies. Kasi di antibodies tayo, di immune system tayo, isut mang proteher, kan isut mang fight, di kita nga external, ano pangawag mo di jay? Radicals. When no disease nga sumrek yan tabagim, bacteria o no virus. Hello? Mawatan nyo kabsat? So kasmut iti tao, kita nyo i-relate ko itata, nga we are not only physical being, we are also spiritual being because we have soul. No kasano pa nang tratar mo tabagim, masapol papig sa ta kararwam. Kat ti weapon deta soul mo kakabsat, ti antibodies deta soul mo, faith. Pamati kakabsat. Once nga daking ka, deta nga pamati, nga kaya na nga labanan, deta nga anxiety, haan nga agbalegi ta anxiety, han na ma-overcome ta anxiety because you have faith, your antibody, to fight your anxiety. Now, anya ti ipakan mo ta faith mo nga rod. Iso nga, ti ipakan ti faith tayo, anak ko na ta Romans 10:17. So then faith cometh by what? Oo. Haang nga positive mind, ti ipakan mo ta faith mo. Word of God. Kita nyo, adot amok katao nga absat, nga very strong, ngam no awan ti sa uti apo, agkapoy ka. Kasi ta sa uti apo lat mang papigsang agpaypaysuging ka, only the Word of God can strengthen your faith. Naawatan nyo kakabsat? Faith cometh by hearing and hearing by the Word of God. So, I believe with all of my heart that the Word of God is the most powerful medicine to cure the anxiety. O, hintay di Isaiah. Tignan nyo ha. Isaiah 41:10. Tignan nyo maigi ha. O, ilagay mo. Isaiah. Everybody read. Fear thou not, for I am, be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. Yea, I will help thee. Yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Deta ti dapat kakabsat nga nanamom takitam. Agasam ta fear thou not kunana. At daaken ka, hangka dapat madanagan, tasyak ti Diyos mo. Wow! No data kakabsat, ti kimpot yan ta panunot mo, ano mapasamak? Pukawan na di anxiety king ka. Oh, another verse. Joshua 1:9. Oh, amo iti story ni Joshua? Ni Moses, inusar ti Apo, tapno makalusot digiti Israel from Egypt, go to the promised land. So 40 years na di wilderness, then another 40 years. Iti sumrek na di promised land, datay ni Moses, and here comes Joshua. E bago siya, parang ako. Amom ti tendency no kalaki ni Pastor John, strong di sino katam. Ang iisipin mo, will they believe me like they believe Pastor John? Normal yan eh. Di ba? Normal ko compare. Awang kas di tatang. Normal yan. So pag yan ang iniisip ko, magkakaroon ako ng anxiety. Hindi ako makakapag-lead ng maayos. And I cannot be myself the way God created me to be. Why? Because I keep thinking of the comparison, di ba? Wala. Sa bali na ta, di tatang. Mas magaling. Nalaling agdesisyon. Ano iso tagsao, maminsan lang. Pag ganun ang iniisip mo, ikaw ay susunod na pastor, wala nang mangyayari sa leadership mo. Manghihina ka. At palagay ko, kasjay ti isip ni Joshua. Lalong-lalo na biglang namatay si Moses. Kung sana, bago namatay si Moses, in condition na nga muna ti panunod ti Israel, di ba? Na sana sinabi niya,
Oh, Israel, deti sumaruno, ni Joshua, kung sana binus niya yon, di ba? Pinagmalaki niya, talagang, kahit wala na ako, I am very confident He can lead you well. Wala biglang namatay Tapos biglang tinawag na lang ng Diyos. Sabi niya, oh Joshua, Moses is dead. Now therefore arise. Wala na si Moses, patay na. Ikaw na. Ako, Lord, will they believe me? Sa tono, listen now, sa tono ng encouragement ng Diyos kay Joshua, doon yung makikita kung ano ang personality ni Joshua. Bakit sasabihin ng Diyos kay Joshua, have not I commanded thee? Paulit-ulit, be strong. Ibig sabihin, mahina. Be of good courage. Ibig sabihin, may pagkaduwag. Sasabihin mo ba sa tao, agturturod ka kung namking kuana no naturad? Sasabihin nyo ba kay Pastor John, Pastor, hangka mabutang ko ng put, oh Lord, kabutbutang naan. Hindi mo sasabihin yan sa kanya. Sasabihin mo sa tao, huwag kang matakot kung nararamdaman mo, medyo natatakot. So alam ng Diyos na may takot sa puso ni Joshua. Alam ng Diyos na nanghihina si Joshua dahil sa kanyang anxiety. At alam ko marami sa atin ganun. Tinanggap na lang natin na ganun, mahina tayo. Tinanggap na lang natin na ganun, takot tayo. Tinanggap na lang natin. And we declared that anxiety has won the war over us. Has won the war over us. And that's why we cannot enlarge our coast. Iso nga di ka makapag-soul winning tayo school. Iso nga di ka makaawis ti bisitam. Iso nga awang ma-influence mo. Bakit? Because you accepted that anxiety has won the war. Mahina ako, ganito lang ako, wala na akong magagawa. We cannot enlarge our coast. Oh. Alam mo, ako, when I started preaching, meron akong ganyan. Mahina at hindi ako, I was not very socially, hindi ako yung tao na, among adadigitay tao kakabsat nga very confident nga magisarsarita at tao. Di ba? Among napigsat angin na kakabsat. May mga ganon. Oo. By nature, siguro kinalakhan nila na ganon, kaya nag-develop na lang na talagang napigsat angin na kakabsat. Pero ako kasi, hanak nga na-develop nga dete, confident nga makisarsarita tao. Many of you know, idi ubingak, di ba? Kabutan ko kaya tektak dito stage. Nagado nga panguyuyot ni mama kanyak, ikabesak lang DJ, Pasko ako nada, ngem anyat kay papanan na. Apo mayat no practice, no dakda kami nga duwa. Dagdisangwanan na Pasko ako nada, ngem anyat kay papanan na, uneg tibalbalay, di ba? Nalagip ko lang, dagano malagip ni Tita Daisy. Nakapimpintas ti practice mi ti rabigan mama. Practice ko pa di kapilya, talaga nga nagano kami, nag-dry run. O di, here comes Sunday, andun ako. Kayat kakabsat, madijerik na, kalang, alam mo yon, hangko kaya kakabsat, wala sa aking personality yon. Kaya di nagtagdirak in recite ko, wala na yung choreography. Wala na yung napag-usapan naming aksyon. Ganito ako nag-recite. Pasko ko nadang anyat, kay papanan na uneg tibalbalay. Pinaspasak para mabilis nang matapos. At umupo ako kaagad. Galit na galit si mama sa akin. Wala ko magagawa. Personality ko yon. Di ba? Pero tinawag akong magpastor. Isipin mo, yung calling ko, simparat ka DJ, temperament ko gagabsat. Tinawag kong magpastor. Di kailangan kong tumayo sa pulpito para mag-preach. Na I preach freely, na hindi ko iniisip yung, nahihiya ako, natatakot ako. Tapos hindi ubinga kakabsat kat haanak na sociable nga tao. Kaya na sa unti sociable, dito tanaw-taw. Alam mo yun? Istoryang-istorya, kwento-kwento, siya yung aktor, siya yung bida sa lahat. Laging siya bida. Hindi ako ganon. Iso nga, no adadigite, members na ide, agpaala, hangko kayat sumurot kakabsat. Kasi, hangko amot isong bat ko no kasarita naktitao.
Kat jak amo ti mang start ti conversation, mabain jiriknak, nga jak amo nga kasarita jay tao. Kadidiag, pastor akong kakabsat, no choice. Hanamat babaling nga kasjay kalata, di ba? So inka di bala, inka makisarita tao, you start ko, observe ko ni Papa, nagbangbang rupa na kakabsat, nung pa nakisarita tao. Idadakam JUS, nako akong, ayang hiya ako mga kapatid. Nakaturturod. Mapangkadigay pastor. Oh, this is my son, world champion. Kung na, permi nga talaga nga, mabalin la ko mga agsol-solo kang pa, ag-separate at ipapananan ko, nakumati uneg ko, pero because of my personality. But, how can I enlarge my influence if I allow anxiety? Hindi po yan personality. That is already anxiety. Sabihin mo na, hindi, ganito talaga ako eh. Hindi, temperament ko to eh. Personality ko to. Hindi po. Anxiety yan. And we have to accept it. Because I am a classic example of it. Totoo. So inobserve ko. Nipapagat nakarinyo nga makisarita at tao, di ba? Idiadakam jelasam, di mangrugrugite jelasam, bapangkam jechendaan. Apo, nagplastar, idahin kakabsat. Uri ang microphone na talaga nga. Okay, taga-Bakara kami. Kung na jay kakabsat. Naimbag ko man, harasak ti mga alalay, king kwa nagsaklat at alalay. Oo, na yun na po. Pero naisip-isip ko, dalawa ang pwedeng mangyari sa akin kako. Una, pwedeng ako ang maging alter ego niya. Ibig sabihin, no kasanuti kinaawan, babain na. Don't take it negatively, ti awang bain na, sakmat dayjay agbalin nga man nagbabain. Gapo ka dayjay nga, personality na, agbalin na alter ego. Wano tuladag. Kat overcome ti kinang nagbabain ko. That by the grace of God, no agkadwa kami, ipaubayak king kwa na ta, siyempre, isot init, between nagpelang eh. Be, amlat ta jay init nga isot agranyag. Oo. Ngam no sisak mo't kakabsat agad uray mo't sino nga presidente ti university, uray sino nga kakatuan na tao, uray sino kakabsat, by the grace of God, because I have learned to overcome my social anxiety disorder. How can we enlarge our coast if we are overcome by anxiety? So, Joshua, let's go back to Joshua. Anak ko na ti Apo king kuana, have not I commanded thee, be strong and of a good courage. Agtibker ka, agturturod ka, di ka agbutbuteng, hangkang agkapoy, tasyak ti Apo at Diyos mo, at daktoking ka, duray sa dinut papanam. Iji may sa passage ko na, no kasano nga addak, idikin ni Moises, kasjayak tumet nga addaken ka. Wow! Nagpintasan na assurance dayjay kakabsat. Awan to ti siya sinuman nga tao nga mabalin nga bumusur king ka. Tano kasano nga addakin ni Moises, kasjay tumet nga addaken ka. So anati kasayaatan nga medicine, Word of God. Word of God. Oh. Amen? I believe, alam mo, ito, habang sinasabi ko ito, kada kayo nga estudyante, kada kayo nga teachers, I believe you can influence many people. You are in the midst eh. Ang laki ng opportunity nyo. Ang laki ng opportunity nyo. Naunawaan nyo yan? Kahapon, nag-speak ako doon sa ni Tita Beng, sa programa niya. May programa na si Tita Beng. Talagang pwede na maging konsehala ng Pilipinas. Oh. May dalawang professor ng MMSU. Di ba? So, I was confident. I praise the Lord. Oh, ang sabi daw, muntik na ako ma-convert. Amen? Adot ma-influensyaan nyo kakabsat. Kung nadagat ag-soul winning, si kalatan, mabainak. Oh, di ba? Isipin nyo yan, paano ka maging soul winner? Nahihiya ka. Si kalatan.
Ala, si kamot na patasan mo ito na nagibunong kalatan. Si kalatan. Prayer partner kalatan, Brad. Oh. Kita nyo, kayong mga kumakanta sa choir, ipitin nyo ta boses nyo, social anxiety. But continue the... dapat mas malakas yun, di ba mahal ko? Mas malakas dapat yun eh. But continue thou. Oh. Oh, pag kumanta si Daniel, walang hiya. Di ba? Parang ganun dapat. Talagang, di ba? Kita nyo? Mahalaga itong topic na to sa anxiety, mga kapatid. Napakahalaga to. Kaya pala si Jesus, ang ating Panginoon Kristo, He took time to address this issue. Kasi alam niya, weakness ng tao to. At hadlang ito sa paglago ng kanyang mga tagasunod o disipulo, gaya natin. Oh, let's go. Another verse. Okay, before we close, hanapin nga verse. 2 Timothy 1:7. 2 Timothy 1:7. Ano nakalagay dyan? For God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. So, nugayam, adaging ka dito anxiety, dapat mas matakot ka sa anxiety mo. You should be afraid if you have anxiety. Because anxiety means you are not in the will of God. Hindi will of God yung anxiety sa'yo eh. God hath not given us the spirit of fear. Anong binigay sa atin? Power. Ano ka na sound? Dito power kakabsat. Authority. Dominate. We dominate. Hanga da tayo kakabsat ti overcome ti lubong. Hanga da tayo ti overcome ti problema. Hanga da tayo ti overcome deta nga sakit. No dikat mo overcome mo by the grace of God. No addaking ka day nga panunot. Ken pambati kakabsat. Dominate. Amen? Oh. Courage. You see? And of love. And of a sound mind. What is sound mind? The ability to analyze a situation and think clearly. Makapagpanunot ka nga nasimbeng ka na sayaat. Oh. Amen? Dapat ikararag mo ti apo ko nam, Lord, give me sound mind. Hanga ti bigbigat pelang kakabsat kat problema pang panunutam. Kat deta pela first hour ti bigat, overcome mo na kata problema mo, kasanumod lang ng deta ang kakabsat. So dapat bigbigat pelang, agkangkanta ka ti praises ti apo, ag-devotion ka. Nag-devotion kayo ti bigat, napintas about unity. Oh. Kung na ni Pastor John, let us start breaking the walls that divide us and build bridges that unite us. O, ay kaya kami, kung meron ka mga kagalit, talagang Lord, sana darating ang time, mag-peace din kami. Diba? O, lahat yan, mga kapatid. So, ituloy ko itong maminsan, but I hope you find this message not only interesting, but not only inspiring, but also nakatulong kada kayo kakabsat. O, so, nakita nyo na, lahat tayo may anxiety. Pati ako. I do not preach this message only to you. I also preach this to myself. Because I need the courage of God as a servant, as a leader. Amen? Awang pagbutngan tayo, kadwa tayo ti Apo. Bagam ta kaabay mo, be strong and of a good courage. What a blessing. Dear Lord, thank you. Deto'y in-impress mo nga lesson iti adipon mo. Kat what a blessing, dear God. Na-addressan, Apo, deti may nga kadaklan, nga glimlimeng, nga sakit kada kami, Apo. Nga isot gapuna, nga hang kami umunsad, iti giving, ti soul winning, ti ministry. Uray kadagiti karir mi, Apo, negosyo, gaputa daan saya ti mi, Apo, Diyos. Nakapoy kami. Bigbigan mi kat anugutin mi. Nakapoy kami, Apo Diyos. Ngay magyaman kami takas kini Joshua, you do not despise the weak, but you encourage them. Like you did to Joshua and you said, be strong and of a good courage. Heavenly Father, I pray that you will help each and everyone
overcome our anxiety. Kat amumi nga kas na kanyak apo, na i-relate dete biyag ko, nga from ti kinaman nagbabain ko, kaputa da di anxiety kanyak, kat na overcome by your grace. Kat ita, uray sinno ti kasangsangok apo, by your grace. Amok nga i-conduct kan amok ti makisaritan apo iti tao. Thank you for that. Kastamot apo kada kami, ma-overcome mi mat apo digito yung anxiety mi. Kuam ti gloria kan dayaw, in Jesus' name. Amen and amen.